Mapagpalang umaga sa inyo mga bata. Narito tayo sa ating asignaturang Agham 3 o Science 3. Nasa ikalawang quarter tayo, unang linggo, ikaapat na araw ng ating pag-aaral. Handa na ba kayo mga bata? Pag-aaralan natin ang tungkol sa Aralin 1.4, ang mga bahagi ng ilong at gawain nito. Layunin ng ating pag-aaral ang nailalarawan ang mga bahagi at tungkulin ng ating ilong. Ngunit bago tayo magtungo sa ating pag-aaralan, ano ba ang napag-aralan natin na nakaraan linggo mga bata? Magaling, napag-aralan natin ang tungkol sa mga bahagi ng ating tenga. Napag-aralan din natin ang gawain o tungkulin ng mga bahagi na ito. Halina kayo mga bata, tayo magtungo na sa ating gawain sa balik-aral. Lagyan ng label ang bahagi ng ating tenga. Ito ang ating tenga. Unang bilang, magaling. Ito ang ating tina, pangalawang bahagi. Isip-isip mga bata, magaling. Ito ang ating ear canal, pangatlong bahagi. Magaling. Ito ang ating eardrum, pang-apat na bahagi. Magaling. Ito yung ating hammer, panglimang bahagi. Magaling. Ito ay stirrup, pang-anim. Magaling. Ito ay ang anvil, pampito. Magaling. Ito ay ang ating cochlea, pang-walo at huling bahagi. Magaling. Ito ay ang ating auditory nerve. Magaling mga bata. Na-i-level nyo ang mga bahagi ng ating tenga. Dahil alam na natin ang mga bahagi ng ating tenga at gawain nito, magtungo na tayo sa ating susunod na aralin. Ano kaya ang susunod na aralin natin? Ano kaya ang pandama ang ating pag-aaralan? Magaling! Ito ay ang ating ilong. Magaling mga bata, ang pag-aaralan natin ay ang tungkol sa ating ilong o nose sa Ingles. Ang ating ilong o nose sa Ingles ay ginagamit natin upang makahinga at makaamoy. Nakita ba mga bata? Magaling! Dahil alam na natin na ang ating ilong ay ginagamit sa pang-amoy, titingnan natin ang mga bawat larawan at malalaman natin kung ito ay may kaayang-ayang amoy o mabango o di kaya ay di kaaya-ayang amoy o mabaho. Unang larawan, tingnan natin mga buti mga bata. Magaling! Ang pabango ay may kaaya-ayang amoy. Pangalawang larawan, ano kaya ang naamoy ng bata? Magaling! Ito ay may di kaaya-ayang amoy. Pangatlong larawan, magaling mga bata, ang naamoy ng bata ay may kaaya-ayang amoy na bulaklak. Pang-apat na larawan, ano kaya ang naamoy ng lalaki? Magaling, ito ay may di kaaya-ayang amoy. Magaling mga bata. Nalaman natin na ang ilong ay ginagamit natin upang tayo ay makaamoy. Nalaman din natin na may mga bagay na may kaaya-ayang amoy o mabango, may di kaaya-ayang maamoy o mabaho, at may walang amoy na mga bagay. Bilka na kayo mga bata, magtungo na tayo sa ating susunod na aralin, ang mga bahagi ng ilong at gawain nito. Handa na ba kayo? Ano nga ba ang mga bahagi ng ating ilong? Ito ang ating ilong mga bata. Unang bahagi,
Magaling, ito ang ating nostrils. Ito ang nostril natin, mga bata. Nakita ba? Magaling! Pangalawang bahagi. Ito ang ating cilia. Ang cilia ay makikita sa ditong bahagi. Naintindihan ba? Magaling! Pangatlong bahagi. Magaling, mga bata. Ito ay ang ating nasal canal. Ito yon, mga bata. Pang-apat na bahagi. Ito ay ang ating nasal cavity. Ito yun, mga bata. Yan. Panglimang bahagi na matatagpuan sa gitna ng ating nasal cavity ay ang ating mucus o uhog. Nandito siya, mga bata. Susunod. Magaling, ito ay ang olfactory nerves. At panghuli ay ating brain o utak. Magaling, mga bata. Nalaman nyo na ang mga bahagi ng ating ilong. Unang bahagi ng ating ilong, nostril. Ang nostril ang tawag sa dalawang butas ng ating ilong. Dito siya matatagpuan, mga bata. Yan ang ating nostrils. Ito ang ating dalawang butas ng ilong. Dito pumapasok ang mga hangin. Naintindihan ba, mga bata? Magaling! Diyan din pumapasok ang oxygen na kailangan ng ating katawan para sa respiration. Pangalawang bahagi, cilia. Sa loob ng ating ilong ay may mga buhok na tinatawag na cilia. May nagsisilbing pansala sa mga ilong. Nakita ba, mga bata? Sinasala ng cilia ang hangin na pumapasok sa ating ilong. Dito natin matatagpuan ang ating cilia. O yan, mga bata. Naintindihan ba? Magaling! Pangatlong bahagi, nasal canal. Ang nasal canal, kapag lumalanghap ng hangin, pumapasok ito sa nostrils na dumadaan naman sa nasal passage o nasal canal papuntang nasal cavity. Ito ang ating nasal canal. Naintindihan ba? Magaling! Pang-apat na bahagi, nasal cavity. Isang bahagi sa likod ng ilong na nasa gitna ng mata. Ito ang ating nasal cavity, mga bata. Nakita ba? Magaling! Susunod na bahagi, mucus. Ang walls ng nasal cavity ay basa, mainit at natatakbunan ng tinatawag natin bubog o malabkit na likido. Ito ay tinatawag ng mucus, mga bata. Ito ang nagsasala sa alikabok o germs na pumapasok sa butas ng ilong na hindi nasala ng mga buhos o cilia sa ilong. Dito matatagpuan ang ating mucus. Itindihan ba, mga bata? Magaling! Susunod na bahagi, olfactory nerves.
Ito ay nerves na naghahatid ng pang-amoy sa utak o naghahatid ng mensahe na naamoy sa utak. Dito natin matatagpuan ang ating olfactory nerves, mga bata. Sunod na at tangkuling bahagi, utak o brain sa Ingles. Ang utak o brain ay nagbibigay ng kahulugan kung ano ang naamoy. Ito ang nagsasabi kung ano ang naamoy. Kahit pa ang ating mga mata ay nakapiring. May tiyan pa. Ito ang pangangalaga ng ating ilong. Una, laging linisin ang ating ilong. Pangalawa, gumamit ng malambot at malinis na tela na panlinis. Pangatlo, iwasan ang pagtusok ng matutulis na bagay sa ilong upang maiwasan ang infeksyon, mga bata. Naintindihan ba? Pang-apat, magpakonsulta sa doktor o espesyalista sa ilong kapag may nararamdamang hindi maganda. Pang-lima, takpan ang ilong kapag nasa lugar na mausok, malitabok at may di kaaya-ayang amoy. Lalong-lalo na ang may mga pang-anim, huwag maglagay o magpasok ng maliliit na bagay sa inyo. Pang-pito, iwasan ang usok ng sigarilyo o huwag manigarilyo, mga bata. Pang-walo, huwag punutin ang buhok sa ilong. Alam na natin ang mga bahagi ng ilong at gawain nito at wastong pangangalaga sa ating ilong. Kunin niyo na ang learning packets, mga bata. Ilagay ito sa pahina ng atang. Pahina 6 at 7. Dahil tayo ay experiment time. Handa na ba kayo, mga bata? Ngayonin ang ating experiment ang nailalarawan ang mga bahagi at tungkulin ng ating ilong. Mga kagamitan. Una, sabong panligo. Pangalawa, suka. Pangatlo, shampoo or gugo. Pangapat, patis o fish sauce. Panglima, tubig o water sa Ingles. Pamamaraan. Una, ihanda ang mga kagamitan. Pangalawa, amuyin o langhapin mabuti ang mga bagay na iyong inihanda. Pangatlo, punan ang talaan sa ibaba. Lagyan ng tamang check ang column kung saan ito naangkop. Ito ang mga ating talaan, mga bata. Lalagyan ng check kung ito ay may kaaya-ayang amoy, may di kaaya-ayang amoy, o walang amoy, mga bata. Unang bilang, sabong panligo. Pangalawa, suka o vinegar. Pangatlo, shampoo. Pangapat, patis o fish sauce. Panglima, tubig. Mga patmatubay na tanong. Una, ano ang bahagi ng katawan ang ginamit mo upang masabi mo ang amoy ng katawan? Pangalawa, sa bahagi ng iyong ilong, dumaan ang amoy ng bagay na iyong ninanghap.
pangatlo, anong bahagi ng ilong ang nagdala ng mensahe sa utak upang masabi ang amoy ng isang bagay? Paglalahan. Natutunan ko sa gawa nito na ang ating ilong ay ginagamit sa ilang. At ito ay may iba't ibang ilang. Paglalapat, napadaan ka sa tambakan ng basura at nakita mong marami naglilipad ang mga langaw. Ano ang gagawin mo at bakit? Pagtataya. Pagtapatin ang hanay A sa mga sagot sa hanay B, isulat ang titik ng wastong sagot sa bandang. Mga bahagi ng ilong, unang bilang nostrils, pangalawa nasal cavity, pangatlo olfactory nerves, pang-apat cilia, pang-lima mucus. Mga gawain, letter A, kung sa hanay B, A, naghahatid ng pang-amoy sa utak, letter B, dinadaanan ng hangin papasok sa ilong, letter C, mga balahibo o buhok na sumasala sa hangin. Letter D, malagkit na likido na nagpapainit sa hangin pumapasok sa ilong. Letter E, butas ng ilong na daanan ng hangin mula sa labas. At dyan ang tapos ang ating aralin na mga bahagi ng ilong at gawain ito. Maraming salamat sa inyong pakikinig, mga bata. Hanggang sa muling experiment!